Hello, welcome back po sa aking channel. Kumusta na po kayo? Ako po ngayon ay gagawa ng orange chicken. Ang mga sangkap po ay nakalista na dyan sa ating screen. Una pong gagawin natin is mag-cut ng breast chicken into strip. Sa mga subscriber ko po, maraming salamat po sa pag-subscribe. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please po, subscribe na kayo. Pakihit na rin nyo po yung notification bell na nayan dyan para lagi po kayong updated sa mga upload ko. Maraming salamat po sa panonood ng video ko. Tayo naman po igagawa ngayon ng marination. Ang mga kailangan po natin ay 20 pounds ng manok, breast, 1 teaspoon of salt, pepper, 1 cup of cornstarch, 3 cup of flour, 2 eggs, oil 2 tablespoon at saka tubig 1.5 cup. Yan po yung mga kailangan natin para dun sa marination. After natin ma-marinate, yun, ma-marinate natin for at least 1 hour. After 1 hour po, bali i-fry na natin ngayon yung breast chicken. Okay. Bali yung mantika na yung pinagpritusan ko kahapon ng baboy. So isang beses ko pa lamang siyang nagamit. So okay pa rin po yun. Yan. Nagpa-fry na tayo ng manok. Antay lang natin hanggang minute yung mantika. Okay. Ganda ng kulay, diba? Okay, yan. Aahunin natin. Tapos maglalagay ulit tayo ng second batch ng chicken breast. Same procedure lang po. Hintayin natin maging golden brown. Ganun. Tapos po tayo mag-pritos. Ngayon ang kailangan naman natin gawin is yung orange sauce. Mga kailangan natin is chili flakes, vegetable oil, ginger, 1 tablespoon of garlic, 1/4 cup of sugar white, at saka po yung brown sugar, 1/4 cup of orange juice, and 1/4 cup of vinegar, 2 kutsara ng soy sauce, tapos water plus cornstarch, 2 kutsara. Una, igasan natin ang sibuyas at saka ginger at saka yung garlic. Sunod natin yung chili flakes.
Sunod natin yung sugar. Wala po akong brown sugar, so ang nilagay ko na lang is yung segunda. Sunod natin yung orange juice na 1/4 cup. After yung vinegar naman, tapos yung soy sauce natin. Magdagdag po ako ng liquid seasoning naman. Tapos yung 2 kutsarang tubig plus 2 kutsarang cornstarch. Paghahaluin na natin. Ayan, tapos yung isusunod natin mixture. Isusunod naman natin yung pag medyo malapot na, isusunod natin yung pinirito nating manok hanggang maging coated siya ng sauce. Okay. Ayan. Hindi po ba? Sobrang easy lang siyang gawin. Napakadali lang talaga. Ayan. Po ba? Itsura pa lang niya, masarap na. Dinagdagan ko pa po siya ng magic na masarap. Lalo po siyang sumarap. Naway nakatulong po sa inyo ang video ito. Maraming salamat po sa panonood. Please subscribe and pakipindot na rin po yung notification bell. Maraming salamat po. Ingat po tayo lahat. Stay at home. Thank you for watching. Bye-bye.